Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Microsoft Word 2016. In this video, we will talk about Lesson 13, which is Inserting and Formatting Elements in the Document, Part 2. So let's get started. Today, we will going to demonstrate how to insert and format a word art and a text box. So let's dive in. So kapag sinabi nating word art and text box, kagaya nung naging previous discussion natin na napag-usapan natin yung mga shapes, pictures, and smart arts, today we will going to discuss word art. So bago ko i-discuss yung mga word art at saka yung mga text box, gusto ko munang ipakita sa inyo yung mga word art nung time namin, ng mga batang 90s. So dati, ang itsura ng mga word art sa Microsoft Word ay ganito. Okay? So sa mga medyo may edad na, kagaya ko, typically, this will make you feel nostalgia, Ayan. So ganito po kaganda, yung mga word art dati. Pagka nakaganito na yung document mo, sikat ka na, bida ka na kasi mapapawaw na yung mga taong tumitingin, So I would like you to take a good look, This is the old way of creating word art by that time, and this is considered a very, very good design by that time. Okay? So, i-close ko na siya. And now, I'll going to show you how to insert a word art. So, you go to insert, as always, and then, there's the word art. So, kapag sinabi nating word art, that is to add some artistic flair to your document using a word art text box. So, when you click this word art, magpapakita siya ng mga sample styles, kagaya ng mga yan, and pipili ka ng style. So, honestly, kaya pinakita ko yung kanina kasi maganda naman tignan yung mga word art ng 2007 pataas up to this 2016. Although, I have heard some feedbacks, na medyo boring silang tignan, which is, honestly, from my own opinion, yes, because they are very plain. So, for example, pinili ko yung design na yan, and I have here, then, magpo-produce lang siya ng isang text area kung saan pwede ka mag-type ng text mo. And then, for example, learn IT, easy. And then if you did that, mapapansin ninyo, yung ating text is already formatted with this one. So, kung makikita ninyo, mas maganda yung itsura niya kung ikukumpara natin doon sa pangkaraniwang text. So, ngayon, ganun lang kadali mag-insert ng word art. You go to insert and then word art, pipili ka ng design and then papalitan mo yung text dun sa loob. Ngayon, maliban dun, kagaya nga ng shape at ng isang image, kapag klinik natin ng isang word art, meron din siyang sariling contextual tab which is yun yung format tab. So dito sa format tab, dito natin pwedeng i-format yung mga stylings ng ating word art. So, kahit hindi siya shape, mapapansin nyo, nandito pa rin yung mga insert shapes at saka yung shape style, na kapag pinuntahan natin, mapapansin niyo, medyo nag-load pa. For example, klinik ko to, mapapansin niyo na yung background ng word art napalitan. Kasi, this word art, this box outside the word art is actually considered a shape. Kaya nga, pwede mong gamitin yung mga formats na nandito dun sa shape na nakikita ninyo. So, ngayon, yung mga part na to hanggang dito, I believe na-discuss naman natin yan during our previous discussion. So, we will going to focus in this area. Pero, mabilis na to kasi halos na-discuss ko naman na lahat yung mga parts ng ating format tab. So, dito na lang sa styling. So, again, for example, hindi mo nagustuhan yung design na pinili mo, which is ito, you can always change the design of your word art by selecting a new design. For example, I will going to stick with this one. So, for example, I would like this design. So, ang gagawin ko lang, kiklik ko lang yan and then automatically, magbabago siya. Next, babalik tayo sa medyo mas plain para may pakita ko pa yung iba. Ngayon, maliban doon, pwede nating palitan yung fill o yung color ng ating text. So, that is our text fill. So, kagaya ng isang shape, pag shape fill, ito yung background color ng ating shape. Ito naman, ito yung magiging background color ng ating text. So, pwede ko itong palitan ng somewhere na dark brown, okay? Or, anong tawag sa kanya? It's called blue-gray, okay? And then, for example, I also would like to change the
By the way, the fill works the same exactly dun sa kung ano yung fill. Pwede kang pumili ng more fill colors either dito sa custom or dito sa standard, at pwede ka rin mag-apply ng tinatawag nating mga gradient if you want. So, pwede yung mga gradient kagaya niyan, more gradients, at hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ginagamit itong gradient stops dahil na-discuss ko naman na yan during our previous discussion, but the same rules apply. Okay? So, ngayon, text outline, same. Ito naman yung magiging border color ng ating text. So, kung ayaw mong may border yan, you just have to select no outline. And then, ganun pa rin, meron pa rin siyang more outline, meron siyang weight, kung gaano kakapal yung border, at kung anong style ng ating border. Next, dito sa text effects, kapares pa rin dati. Kung gusto mo lagyan ng shadow yung inyong text, pwede nyo piliin to. Kung gusto nyo lagyan ng parang reflection effect o yung parang nakapatong siya dun sa mirror, dito nyo lang makikita yan. And then yung glow, as always, kung gusto niyo lagyan ng parang neon lights dun sa tabi o dun sa labas rather ng text yung ating word art, pwede nating i-apply yan. For example, I leave that as it is. And then we have the bevel. Ito yung parang magkakaroon siya ng dimension or depth. Okay? So, hindi lang ganong halata kasi medyo maliit yung text. Pero, kapag mas malaki yan, makikita nyo talaga na meron siyang effect kung i-compare natin doon sa kanina. And what else? By the way, ang tamang pag-format pala ng word art, pwede naman i-select yan sa loob, or kung ayaw ninyo, you just have to click the border para pre-selected lahat. Okay? And then 3D rotation, so you can twist. As you can see, no? You can flip this like this. Okay? So, pipili lang kayo. Depende din sa kung anong gusto nyo design. In my case, I would love to use this one. Pangit. Yan. Okay na ako dyan. Pero kalokohan lang yan. Hindi ko naman gagamitin yan. And then, isang bagay na wala doon sa mga shapes is yung tinatawag nating transform. So, yung transform na to, ito yung kapag gusto nating bilugin yung text, kagaya niyan. Hindi nyo lang ganong kita kasi meron ako in-apply na 3D rotation. Tanggalin natin para mas makita ninyo. So, sa transform, kung gusto kong gawing pa-art yung dating ng aking word art, pwede kong gawin yan. So, itong kulay dilaw na to, ito yung gagamitin ninyo para ma-adjust nyo yung level ng pagkaka-art ng ating word art. So, you can adjust this in this part. Okay? So, proper tweaking lang naman ang sikreto para dyan. Ayan. So, what else? For example, pwede nating palitan yan ng ganito. Pipili lang kayo, depende din sa kung anong gusto niyo. Pero you can beautify or you can format yung tinatawag nating transformation ng ating text o word art. So, dito lang natin yan ginagawa dun sa area ng transform. So, actually, no, this is a very cute output. For example, ito, yung learn it easy, no? Astig. Ang ganda siyang tignan. So, again, the yellow dots, no, is used, no, to adjust, for example, kung gaano yung magiging wave ng ating mga designs, kagaya niyan. Okay, so that is how we use the transform. So tatanggalin lang natin pag ayaw mo nang meron. And then what else? Text direction. So text direction, by default that's horizontal, pero pwede rin natin gawing rotate all text into 90 degrees. Pag ginawa natin yan, magiging pababa yung text natin. So we can achieve the same thing, no, by actually doing the rotate, no? Pero ang problema kasi doon, pag ni-rotate mo, yung kasing kanyang rotation handle ay nandun sa taas. So, this is the proper way talaga, no, to create yung vertical part. And then, we can also do yung rotate all text at 270 degrees at magiging paganito naman yung format ng ating word art. Okay? So, this is the default. Pero pwede namang pumunta ka sa more text direction para makita ninyo kung ano yung exactly na magiging itsura niya. Pero naipakita ko naman na. So, I believe that would be fine. Next is yung align text. Pag sinabi nating align text, balik ko muna doon sa horizontal para mas makita ninyo. And then, for example, nilakihan ko yung size ng aking word art. Ang gamit ng ating align text is kung gusto mong i-align yan sa taas, and then i-align yan sa middle or doon sa bottom. So, iba yung ating magagamit nyo kasi ito, iba yung ating paragraph alignment at saka iba din yung alignment na nandito. So, ang alignment na makikita nyo dito is kung paano yung magiging alignment niya horizontally. Gusto mo naka-left align yan, center, right, or justify. And, dito naman sa format, no, kapag gusto mo siyang, kasi by default, that stop. Gusto mo siyang pumunta sa gitna, which is middle of that area, or kung gusto mo siyang pumunta doon sa pinakailalim,
you may do that. Okay? And then, how about this create link? Itong create link na to, na ipapakita ko to siguro mamaya kapag nandun tayo sa mga text box kasi hindi siya gaanong applicable talaga para sa mga word art. Okay? Pero mamaya ipapakita ko yan. Huwag kayong mag-alala. Lahat naman na mga importante is tinatakel natin. Position, no? Kagaya lang na discuss natin sa mga images, no? Pag may text wrapping ka, depende kung mayroon ka ng text dyan, that will work. And then text wrapping, yung kung in front ba siya ng text, behind ba siya ng text, and so on. And also the bring forward and send backward, they all work the same. Kamukha lang yan nung nandun sa shapes at saka sa mga pictures. So, I believe that would be all pagdating sa word art. So, again, no, to add a design, no, for your text or for your font, then word art is actually an option. And our next topic naman is about text box. So, ano pinagkaiba ng text box at ng word art? Honestly, no, to tell you frankly, hindi ko alam pagdating sa Microsoft Word 2007 pataas. Kasi dati, no, sa 2003 version pababa, kagaya ng pinakita ko sa inyo, ang tanging may mga design lang ay mga word art. Pero nowadays, yung text box, honestly, pwede mo siyang i-format exactly the same dun sa kung ano makukuha mo sa word art. Pero bago yun, no, bago ko gawin yun, ang advantage lang naman ng konti ng word art ay meron na silang mga predefined template, kagaya ng mga to. So, pag pinili mo to, meron ka na ganitong klase ng text box. Ang gagawin mo na lang, fill-upan mo na lang to at papalitan mo na lang yung mga laman na mga yan. So, meron ka na mga placeholders. So, what else? Pwede tayong pumili ng iba pang design. Kunwari, ganito. Okay? So, pwede yan. And then, what else? It's up to you, no? You just have to look. Kagaya nito. Ang gaganda naman ng mga design, eh. And then, pwede mong palitan na lang yung mga text na nandito. Ito, pwede mong gawin tong front cover ng isang book. So, this kind of designs, no, come in default o by default in a text box. Pero, madalas, no, ang ginagawa natin is we simply draw a text box from scratch. So, bakit tayo magdodrawing ng text box? Madalas, nagdodrawing tayo ng text box para mas madali yung layouting kung ang ginagawa ninyo sa Microsoft Word is a newspaper or any kind or any similar document. For example, comics, for example, brochure, okay, magazines, journals. So, ito yung mga similar type of documents na talagang gamit na gamit ang text box. Kasi, kung hindi ka magte-text box, no, mahihirapan ka sa paggamit ng columns. Diba, naituro ko yung paggamit ng columns. Kasi, pag sinabi nating newspaper, pakita lang natin, buksan natin yung paint. Yung iba kasi ginagamit nila yan, no, para mas madali nilang i-layout. Kunwari, landscape yan. Magkakaroon sila ng picture dito. For example, meron kang headline muna dito, no? Tapos, after ng headline, may picture and then may konting excerpt na text na nandito. Pagkatapos, may panibagong title dito and then may makikita kang content dito, for example. Tapos, yung continuation ng content na yun nandito. And then, may panibago ka na namang content dito. Tapos, meron na namang mahabang content na para dito. So, irregular kasi yung shapes o yung mga blocks pagdating sa isang newspaper. Kung gagawin mo yan naman, no, that's buwis buhay. Ang pinakamadaling way para magawa mo yan is para mag-drawing ka ng text box. So, pag click mo yung draw text box, using this crosshair, you can actually click and then drag a box. And then inside that box, no, you can type anything you want. For example, ito-type ako ng lorem na 520. Then, I have my lorem ipsum, kagaya nito. So, ngayon, pwede kong i-resize. By the way, putol lang yan, no? Pero, mahaba pa yan. Hindi lang naipakita lahat. Okay? So, medyo marami kasi yung 520. Pero, ang point natin dito, no? Meron tayong text na pwede nating bawasan, kagaya nito. Litan nga kaya natin. Masyado nga malaki. Equal sign, lorem, 5. Then, enter. So, meron na akong text box kagaya nito. And then, pwede ko siyang buhatin, okay? At pwede ko siyang i-resize at my own will. Kahit gaano pa kalaki yung size o ka-irregular, pwede siyang gawin. Ganun yung advantage ng paggamit ng text box over dun sa traditional na document na meron tayo. Ngayon, ang text box may sarili din siyang contextual tab kagaya nito. And ito yung nakakaloko, no? Kasi nga, lahat ng nandito na i-discuss ko na buhat kanina,
Pares lang yan, pwede mong applyan ng ganito yung text box, no? Tulad ng sinabi ko, hindi lang sa word art pwede maglagay ng design, pwede rin sa mismong text box. Pero hindi mo gagawin yan sa text box, kaya ang ginawa natin text box, parang ang distinction na lang nila ngayon is kapag ka text box, ito yung content, while kapag heading yan o title, gagamitin mo yung word art. Pero in a sense, no, kahit pagbaliktarin mo yung dalawang yan, parehas lang kasi parehas lang din naman yung mga set of options na makikita nyo dito. Kagaya ng text direction, meron din naman siya. Align text, meron din naman siya. And yung create link nga na gusto kong ipakita sa inyo kanina. So, paano yung ibig sabihin? Example, ang tamang gamit talaga dyan is kunwari mag-insert ako ng word art and meron akong headline dito. For example, Learn IT Easy. Learn IT Easy. Kunyari yan yung headline. Sikat. Learn IT Easy. Sikat na. Ayan. How I wish, no? So, for example, ito yung ating text word art. And then, yung ating text box, ito yon. Ang balak kong gawin dito sa text box ko is lilitan ko to ng konti. And nakakairita na meron siyang box. So, what will I do is, I will going to remove the outline of that text box. What else? I should also check kung yung text box na to ay walang fill. Bakit? Kasi kung mag-insert ako, for example, ng shape, no, may gusto kong ipakita sa inyo, and then isi-send to back ko to, yan, mapapansin niyo yung aking text box, meron siyang puting background. Ibig sabihin, hindi siya totally see-through. Kung gusto ninyong gawing see-through yan, syempre yung shape fill, gagawin yung no fill, para mawala yung color niya doon sa likod o background color. Next, ano yung mga pwede ko pang gawin dito? Halimbawa, yung layout ko hanggang dito lang talaga yung text box, no? Hanggang dito lang yung kinaya ng aking text box. Anong susunod na pwede kong gawin? Ang susunod na pwede kong gawin ay mag-insert ulit ako ng panibagong text box, kagaya nito. Again, I'm gonna draw a new text box. And then sa text box na to, ayan ko lang muna na ganyan. So, i-click ko tong text box na to. Ang gusto kong mangyari ganito. Sa mga dyaryo kasi ganito. Kapag ka nag-adjust ka ng content dito, dapat yung mga nawala dito sa side na to automatically lilipat dun sa kabila. So, how do we do that? We typically create a link. So, paano gumagana to link na to? Ganito kadali. Diba? Sabi ko nga, may excess pa ako na itago kasi maliit lang yung size ng aking text box. So, ang gagawin ko ngayon, pupunta ako sa create link at i-click ko to. Pagkatapos kong i-click to, mapapansin niyo yung aking cursor, nagbago yung laman o nagbago yung itsura. Naging itsura niya, para siyang timba na merong laman at kapag tumapat ako sa isang text box, mapapansin niyo yung icon niya nagbago na naman na parang ang icon niya ay may sinasaling something dun sa kabila. And that's literally what that option do. Pag click ko to, what happens is actually yung mga content na nawala dito ay actually dadalhin niya dito. Tanggalin ko muna yung fill at yung outline at gusto kong ipakita sa inyo anong ibig sabihin. Halimbawa, kung ito, hihilayin ko to pahalang, mapapansin ninyo, ito yung magiging content. So, kung itong part na to ay babawasan ko, kagaya nun, o dinagdagan ko, kagaya nito, mapapansin ninyo, nabawasan yung content na nandun. Okay? What else? Halimbawa naman, ito naman yung niliitan ko, itong in potitor donek, kung ano man yan, okay, that's a dummy text. Hindi siya maselect, okay? And then, pag ito, binalik ko yung size niya kanina, mapapansin niyo bumalik yung mga text dun sa kabila. Ang advantage kasi nito, lalo kapag nagle-layout kayo ng mga journal sa mga newspaper, madaling ipwesto o madaling hanapan to ng pwesto kahit nasa malayong page ka pa. For example, gamit ang page break, gagawa tayo ng panibagong page. So, Control-Enter. For example, puputulin ko ulit to. Pwede to, no? Halimbawa, yan, pinutol ko na naman to. At dito sa ilalim, no, gagawa na naman ako ng isang panibagong text box. Doesn't matter kahit gaano kalayo yung distance ng text box natin. Basta kapag ito, ginamit ko yung create link at isinalin ko yung laman dito, automatically, dun pupunta lahat ng mga nawala dito. Dito sila pupunta. Kahit sa ang page mo pa yan dalhin, wala tayong magiging problema. Okay, 'di ba sa mga newspaper may mga articles tayo na see on page ganito, see on page ganyan. So, napakadali no na i-layout ang isang newspaper or any kind of document gamit yung option ng create link. Kasi nga nalalaro-laro nila yung mga spacing dito na pag-aaralan nila kung saan nila pwedeng mas madaling i-shoot yung content na hindi sila
nahihirapan dun sa mga nawawalang content. Kasi automatically, walang mawawalang content dyan. Ililipat lang niya yung susunod na text papunta dun sa next text box kung saan meron siyang link. Okay? So, sa mga nagkaroon ng curiosity, what if gumawa ulit ako ng panibagong content dito? At yung content ko naman ang gagamitin ko dito will be yung equal sign run. Para lang malinaw, no, iba yung itsura nito. Ito ba sir yung bago mong ginawa? Kapag gumawa ako ng text box dito sa ilalim ulit, yung isa, pwede bang yun yung kakonekta niya? Definitely, no? Definitely. Hindi lang ako naglagay ng title, no? Pero kung sino yung text box na sinelect mong una at nag-create ka ng link at nilipat mo yun sa pangalawa, ibig sabihin, ito at ito yung connected. Walang connection yung mga tatlong text box na yan dun sa dalawang text box na bago kong inilagay. There is no connection between them. Okay? So hopefully, naiintindihan yung part na yon. At yun lang naman yung isa sa mga advantage ng text box na meron tayo. Meron din tayo tinatawag na break link. So pag sinabi nating break link, mapapansin ninyo, meron lang tayong option na break link doon sa kung kanino may connection. Kunwari, yung part na to, di ba, meron siyang, ang connection nito is ito. So, mapapansin ninyo, meron siyang option na break link at ito meron ding break link, including ito. Pero yung dalawa, wala. Create link lang din sila. Kasi kung sakaling may content pa na naputol, pwede mo pa siyang isalin doon sa kabilang text box. Pero pag sinabi nating break link, pag clinic natin yan, automatically makiklear yung text box dito, mawawala yung link, at kung gusto mo, pwede mo siyang ilipat sa iba pang text box. Kaya nga tulad ng explain ko kanina sa inyo sa Paint, no, ang ginagawa nila madalas, may mga naka-layout na silang mga parang placeholder at ginagamitan lang nila ng link at tinitignan lang nila kung saan mas madaling mag-fit yung content. Dito ba sa text box na to o doon sa kabilang text box? So, mas madali kasi nila mapag-aaralan yon gamit yung option na ito. Okay? So, hopefully, no, maging malaking gamit din ng text box sa inyo maliban sa mga journalism students, no? Hopefully, sa ibang mga gamit and applications, magamit nyo rin yung options ng text box na to. Pero, if mobility yung kailangan ninyo, no, text box is the number one option to use compared sa traditional typing dun sa mismong body ng document. Again, kasi madali siyang i-move, madali siyang i-resize, at mas madali siyang i-layout. Okay? So, I believe lahat yun na yung mga topic natin para sa ating word art and text box lesson. And that's the end of lesson 13. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.